again. Hi guys, how you doing? So it's 5:11 in the morning and we're going to San Vicente, Tarlac, dun sa may nature spring, and magbo-bike tayo. So from bahay to San Vicente, the distance is 12.1 kilometers. Pero dito sa map, lumagpas kami doon sa kanto kaya bumalik kami. Alright, so now we're going to meet our friends dun sa may kanto. And then diretso na tayo sa ating pupuntahan. Medyo malamig pa. What's up? Go! Tara. Rockstar yung ating kaibigan, no? Naka-black ng kiotas, no? Wala na ako. Alright, let's go! Ganda talaga pag ganitong oras ka nag-start na mag-bike kasi ang sarap, lamig, and wala masyadong tao. Alright. It's closed. Alright, so papasok na tayo ng Clark. And so far, di pa ganun karami yung mga sasakyan. Which is why medyo solo pa natin ang konti yung daan. We're now passing Clark o Balacbac gate. By the way, yung nasa harapan natin ay si Joseph. Sa mga pare ko yan. Ito yung masarap sa feeling eh. Habang nagbabike ka, lumiliwanag. Oops. This part is downhill pag nagbabike. Sino ba namang ayaw dito? Less effort. Siyempre kung merong sarap, merong hirap. Yung pinakamahirap na part. Push! Woo! Woo! Sorry guys, medyo jam dito, jam. Mahina lang tayo. Hindi natin kaya yung appeal. Ayan, so mga mahinang nilalang. Kasama na ako doon. Hindi kinaya yung appeal. So ito yung isa nating kaibigan, ha? Okay, so guys, so pag downhill na ganyan, huwag nag-ingat lang, huwag nag-ingat kasi hindi ko masasabi yung aksidente.
batsa-batsa na eh. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Boss, okay tang nature spring din? Tang Balacbac nature spring? Akin yan. Okay, meron sa alis kayo niya. Okay. Oh, salamat. Basic commerce. Hey, basic. Alright. That was hella good. Morning po. Ayan. Sige pa. Push. Kunti na lang. Push. Alright. Congratulations. May entrance fee na 40 pesos. Tapang ka rin. Tingnan mo 40. yan. Eh ako, libre mo kasi may nagasagit ko ako. Magkano boss? Ano lagyo mo? Anong pangalan mo? Tagalog ka? Kapampangan? Bawang? Hindi. Lason na rin. Woohoo! So pababa dito. Ingat-ingat tayo kasi matarik siya. Lalo na pag nakabike ka. No, I'm gonna put my bike right there. Much better here. Alright, so we're gonna park our bikes right here. Bababa na tayo. Pulo ako. Nice! So, Wow. This is wow. siya, ang ganda. Ay, signal. Ang sa linaw ng tubig. Actually, brings back memories nung nasa Cebu ako. Ganito din yung datingan eh. Nung canyoneering kami. Alright. Hello, madapapa. Shit. Nice. Alright. Sulit yung pagod. Yeah. Nice one. Hey, there's a grill over there. What? A griller. Pwede siyang tumalon. That's what I'm talking about. Sarap tumalon dito. So mamaya tatalon tayo doon. Pwede sa ano? Ha? Merong Pwede sa inyo. Yes. Let's go unpack. So, yun lang. Walang signal dito, no? Pero okay hindi mo lang. naman kakailanganin yung signal dito kasi you just need to enjoy this beautiful place. Diba? Parang ang ginawa nila dito is sapa siya and then gumawa lang sila ng harang dito. You know? Para maipon yung tubig and then may harang doon. Sobrang nice dito and ang lamig since napapalibutan siya ng mga bamboo and mga puno. Ang lamig dito and for sure yung tubig is malamig din dito. Oh shit, maganda talaga. Alright, so yung batang to is yung guide namin. Ayan. And pupunta kami dun sa bahay nila. We're gonna ask if they can cook for us because we didn't bring food. Oh, yun lang. Ay! Hirap na hirap kami mag ano dito. Yung bata sanay na sanay. Ano kaya ang pwedeng mabili? So this one is batsa-batsa. Okay. So basically magkatabi lang pala sila. Ito yung sinasabi nila batsa-batsa. Ayun, tanongin lang. Yogi. Kantan.
Na ano po yung pwedeng paluto? Okay. May bebe. Alberetang bebe. Magkano niya po yung kalderetang bibi? 1-1. Malaki yun. Dito ko naman po yan. Lumado ng pintiraso. Mahal. 1-1. Native, wala. Meron. Magkano yung native naman? 100. 100. Anong luto yun nun? Pili salay, pili alubo. Okay. Pero meron naman silang ibang choice like yung hotdog, itlogs, pancit canton, something like that. If you guys want some water, they have here. Nakabaso kuya, hiram mo ka. So yun, we were actually able to get some food. Pero sina kuya yung magluluto. Yun lang. Ay! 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 Pwede magpaluto? Yes! Mayroong picture dyan. Native na manok. So we got some company right here. Ah! Nagpaluto kami ng silog. Pero meron silang native bibe kasong mahal. Shit, tama ba? What? Tulak kaya kalipa pa ko. Alim mo muna. Alright. Lamig. Uy! Lamig ba sa bunto? Ang lamig. Ang pare. Yan, gina. Lamig. Lagi ka lang. For me, I suggest sa mga gusto pumunta dito, mas magandang pumunta dito pag weekdays kasi pag weekend sobrang daming tao dito. Ang sarap lang tumambay dito pero dapat di lang tambay-tambay. Talon-talon din pag may time. 3, 2, 1, Mama ako sa ilalim. Saan mapupuno pa to mamaya hanggang dito. Nilinis lang siya. So we're going to get the food. Ready na, naluto na. Sumigaw na si Koyang. Ito na yung silog. So papakuha na lang tayo niyan ng dahon na saging para yun yung gamitin natin. Chow time by Balacbac Nature Spring. Alright. Basta tep. Alright, it's time to go. Cute ng aso. Hello. Hi. Alright. Downhill again. Woo! As usual, pauwi dito sa may uphill. Lakaran na naman. So that's the end of this vlog. I hope you guys enjoy. Don't forget to subscribe. Peace out.